yan guys no biniprint na natin yung ating DIY invitation so mapapansin nyo nagbago yung picture kasi as for our pinsan palitan ko daw mali yung nakuha ko pero same process pa rin naman yung ginawa ko dyan dun sa yun ano natin yung dinemo pare lang yung pinalitan ko lang kinat ko lang uli gamit yung ano yung ob, ah... Uh, ma tool no na circle. Ganun lang din. Picture lang naman na ano diyan na iba. Yan daw kasi yung una kasi mukhang tulok ay eh mukhang tulok. So ayan. Welcome <laughs> sa JM Real Time Vlog. So magandang gabi sa atin lahat. Magandang araw. So, daw yung pinsang ko is nagpagawa ng invitation sa tarpaulin. So, inilayout natin yung tarpaulin, no? I ay yung uh, sorry, unahin ko muna i-video is tong invitation, no? So, matututuhan natin dito sa gagawin kong vlog, no? Kung paano gumawa ng in napakasimpleng invitation. Simple lang, no? So, ilalagay na siya sobre na may black na sticker. Tapos, may isang pirasong invitation sa loob pa 7 years old to no so kung maram kung ang gagamitin, ang gagamitin ang gagawin ang gagamitin kong uh, software is Photoshop no Photoshop 2020 meron din ako Photoshop 3 dito no pero yung, yung 2020 na lang kasi may mga medyo may mga nadagdag kasi niyan doon so um so bisan na natin no yung ating DIY na um, invitation no so let's go uh, so guys, mag-start mag na tayo, no? So, ito yung ating uh, computer, no? So, ang una ating gagawin is ayusin muna natin yung mga uh, files na gagamitin natin, no? Dito kasi, dito kasi na-save yun. Uh, sa files, no? Yung gagamitin nyo, yung halimbawa, yung mga picture or or ano, or background na yung gagamitin. Kagaya na ito, ito. Yan kasi gagawa natin ng invitation at tarpaulin, no? So, yung lahat ng pictures niya is nilagay ko na rito, pati gagamitin kong background, no? Ito yung para sa invitation, at ito naman yung para sa uh, tarpaulin, no? So, mag-start na tayo, no? So, binuksan ko na yung yung software na Photoshop 2020, no? Ganto yung niya. So, makita nyo, guys, yan, yeah, may mga nagawa na akong una dyan, no? So, pag nabuksan nyo na to, no, ang una yung gagawin is, um, create new and create new then pagkatapos so ano natin gagawin no um bali kung may sobre na kayo guys no sukatin niyo yung kahit gumamit lang kayo ng metro no sukatin niyo siya then dito sa photoshop na no? pag nakuha niyo na yung sukat is meron ditong, kasi ito yung mga size na ano no na available. so meron ditong ang um, costume no so magko tayo ayan pagkagaya dito no halimbawa magta-title uh, pa ba ako so sige mag-title tayo no so invitation ber na lang no birth invitation no. Tapos dito tayo sa CM. CM ko kasi siya sinukat, no. Yung width niya is um 21. Ah 21 then dito is yung height niya is 8. 8. Ito pala is 11. O, oh, yun naman yung 21. So, 11 tsaka 8. No? And then, sa resolution 300 pa rin yan no? it's white yung background so ang orientation nya is landscape no? so create na tayo so eto na no so pagka meron na kayo niyan no so ang gagawin nyo lang naman is yung marunong naman sa photo sya pura ng problema pero kung yung bago pala kayo ang zoom in zoom out nyan is control ano lang naman yan control minus control plus no So, minimize muna natin. No? Minimize. So, ito lang lang pala. Yung isa. So, buksan natin yung folder natin na ano. Na, kung saan nakalagay. Na ito. So, ang gagawin nyo lang, pwede, pwede rin dito sa files. So, open. Open. So, pero pwede rin na rin dito sa my folder kasi mas madali ito, no? So, i-drag natin yung gagamitin natin sa pang-invitation. So, pag dinarag nyo siya guys, dito siya. No? I-drag nyo lang siyang ganyan. So, copy na yan. A few moments later. Pop, up na siya dito. So, after nyan, ito namang yung background na gagamitin natin. Iyan na rin natin yan. Lagyan na rin natin. So, ako open image lang. No? Open lang. Ayan. So, ito, minimize na muna natin. Tapos, lakihan natin. No? So, eto, dito na tayo sa So, nakalock siya, no? Uh, double click nyo lang yan para mawala yung pagiging ano niya. Lock. So, tinan natin itong ating So, naka, ano siya, no? Dapat kasi ito, naka ano ang tawag doon? Dapat sa JPEG yung isa naman. PNG, no? So, dapat naka PNG lang to Pero, parang hindi naman siya naka PNG. So, ang gagawin natin, is um ito lasutur tool. lasutur tool. market tool ito na lang ito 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 market tool tapos yung rectangle so market tool natin yan yan then after natin i-mark tool so enter fit mhm mm pangit -hmm. yung kong background no so yung pag inusog-usog kasi natin yan no pag inusog-usog natin is ano eto, oh H hindi hindi siya butas pa so, butasin natin yan no ano na natin tong electrical elliptical marquee tool so from dito eto guys hindi naman ako hindi pa naman ako masyadong mahusay din dito no So ito parang naano ko lang din naman to na pag ano din namin, pinag-aralan lang din namin to. Itong ating ano Photoshop, pinag-aralan din lang din namin to sa school. parang, <laughs> yung pagbilog ko, cham chambahan lang din, di ba? So pagka meron na niyan, i-delete niyo lang siya. Ayan, madi-delete naman siya. Tapos, control D lang para mawala yung selection. So, ayun, yung ginamit ko dun is yung elliptical marquee tool. Pwede rin yung rectangular. Pag set nyo sa kanya, tapos i-control nyo, i-pindutin nyo na yung delete sa keyboard. Yun na yun. Ayan, tapos yan, okay na siya. So, dit, so i-drag lang natin siyang gano'n, no, sa labas. Para maging, ano siya, separate. So, after nyan, i-move natin siya. I-move tour lang tas dali natin siya doon. yan, Kasi yung niya no, may parang square square yan diyan. So reference lang din naman natin yan. So pag dating diyan no, control T naman siya, diba? hindi siya sakto. So isakto natin siya, mag control T lang tayo. So, natin dito. Batakin natin dito, no. So kung titingnan niyo is okay na smooth na ano niya, no? Medyo ano na siya, pink, pink, pink na siya, no? So, yung picture naman, kanina, eto. So, paano na ba natin gagawin to? So, ang gagawin natin dito is, drag na lang din natin. So, tapos, i-move na lang din natin. Mabilis na naman to. Ayan. Pag-move, dito sa may yung background ano natin itanggalin natin yung lock lagi tapos ngayon yung picture niyan sa taas na no? yung layer 2 So, pangalan na natin to i-rename na natin. Double click nyo lang na no? rename. Tapos, ito, lagay ko na lang ito, Hello Kitty. Hello Kitty. Tapos, ito. Um, bear na lang, bear. Bear. Tapos, i-drag nyo lang siya sa likod ni Hello Kitty. Yan, para mapunta siya sa likod. So, ang pangit ang ano niya, di ba? Kasi yung Hello Kitty is, ano, um, hindi siya masyadong pink. So, parang gagawin natin dito is, Siguro delete na lang natin. Um offset. So, yung ano no, yung yung parang itim na yan, siguro gawin natin i-delete na lang natin no. By this tool, erase, eraser tool no. Pag-click niya naman sa kanya yan, pag right click niya, eraser tool background eraser. So, background eraser. Try natin. parang hindi siya ano bungi siya so ito na lang yung ano era eraser tool kasi yan pwede mong ganyan yun oh. No. so mas ma ano mapapadali zoom natin no tapos dito pwede natin i ano yung hardiness kaya yung size no okay na ako sa hardiness. So, okay na yan, no? I okay na yan. So, i-ano na lang natin yan. So, ang pagkatapos nyan, no? Very simple lang, no? Ganda. So, text naman, no? Text na. So, sa text, ito. Ano nyo lang yan dyan. So, sa text, nasa ilalim siya. So, iibabaw natin. Ayan. Loren Ipsum. So dumidigay-digay ako kasi busog ako eh. So it So sa font So type muna natin yung pangalan na ano, no. So yung pangalan no, nakasulat may nakasulat na dito sa akin. No, na pangalan. So Bernadette. So, ano lang. Bern Para ano, pa, bata naman. Bata kasi, di ba? So, iganduhin natin. Bernadette. Grabe, ipili dun ito. Oh. Eximo. Ex Eximo. Exomo. Exomo raw yan. Exomo. So, control a Tapos, pwede nyong i-adjust yung ano. Yung laki. Sila pang malaki. 18. So, kahit mga 20. Try natin yung 20. So, pwede nyo siya i-move. Tapos, pwede nyo iba yung kulay niyan. Pero yung titingnan pa natin yung text ah ha, Kasi, hanap tayo ng magandang text. So, sa kulay, i-click nyo lang to. Yung puti dito. Pag sa under text tool, So, kung gusto nyo ng ano, yung medyo kakulay niya, no, yung medyo pinkish. Tapos, so, pinkish. Dito. Yan. Pinkish. Kitang-kita naman niya, naman, no. Yan, no? and pinkish. Para siyang red, pero hindi siya red. So, yun lang. Doon nyo lang i-adjust yan. Tapos, hanap tayo yung magandang font. Yung bagay sa, syempre, yung bata, eh. Hmm. Hanap tayo yung font. Yung simpleng invitation lang. So, simpleng font lang din. naman yung sobrang ano para naman Tapos, ang 7. So, Sunday. So, ano pa yung nakalagay doon? Sunday, April. So, yung date, Sunday. June 13 Kuwait space 2021 So ito ayusin muna natin to guys no control o nyo lang tapos ito i-click nyo to oh. yung icon na to para ma-adjust natin yung ano shadow malaki eh. So ito yata yon. Na no, ito nga So 50 kanina di ba? Lagyan natin ang 30 Uh, ano pa rin? So, 20. Pangit, no? So, 20. 5. Yan. So, ito siguro is, ano na lang ito? 16. 16. And, uh, para ano siya medyo magandang tingnan. So, ang oras, oras, three, o'clock na mga kalimitan, di ba? PM, at, so, yun na lang. Shumo Residence. Kasi ibaba natin to. Okay. Re si Residence. Ganyan ba yung spelling ng Residence? Ano natin? Siyempre yung spelling Residence. Okay. Sige. Exumos. May S na. No? So, yung kulay is parang hindi bagay. So, palitan natin. So, kung ang kulay is So, ganto ganito. Okay na, no? Mayroon na tayong pangalan. So, itry natin na, ano? Itry natin na... Lagyan natin ng blend. Blending. So, itong pangalan niya rito sa may layer. Right click niya yan. Tapos, blending option. So, meron itong... Eto, medyo i-imboost natin siya ng konti. Ito, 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 ito. Yan, di diba? Parang gumanda-ganda naman siya. So, i-impose natin ng konti. Tingin natin sa outer. Pangit. <laughs> inner lang tayo, inner. Tapos, yung depth siguro, yung lalim. ay parang mabuhay lang siya. Yan, kahit siguro. Kasi pag ganito, masyado namang matalim. Nakalahati. Ha, siguro ganyan. Tapos, soft 10 yung pinaka yung soft 10 niya ayan medyo gumaganda siya so tapos niyan okay natin yan no i blending option pa okay yung exit don. so hanapin natin yung stroke so may stroke yan siya so stroke niya i-click eh. niyo lang yung then ano wag black So ano bang magandang stroke ng uh, reddish pink? So, ganyan na. Na, no guys. Okay na yan. Bernadette Exomo. Is turning 7. Sunday, June 13, 2021. 3pm at Exomo's residence. So, ganito na. So, ang gagawin natin dyan, guys. Is. I-ano natin yan, no? Etong picture na yan. Is, i-ano natin? I-save ko muna. No? save ko muna. So, save to your computer. Um, san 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 yan? Ta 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 ta. Tapos invitation dito. So ano muna yung Photoshop ano lang muna file. So ang gagawin ko diyan is dito from dito sa layer. setong ano dapat ya nya nya. dito sa layer, so right click nyo siya tapos ano um ah uh, to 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 to. Image natin or flatten, flatten image. So parang isa na lang siya sa image na lang. Gagawin natin dyan is, ano natin, i blending option. Tapos, lalagyan kasi natin siya ng, ano, yung stroke. Lalagyan natin ng border, yung gilid. No? Para pag kinakat siya, ano, um, meron siyang edge, meron siyang, meron kang guide. Pag kinat siya, outer ata yan. Hindi, inner na lang natin para ay nakita niya para nag-block. So pagka pinilint natin niya is para siyang may block diyan. No. So ayan na then after niyan, dito tayo sa ano. Toto toto. To. May baba. Ay, hindi, hindi, hindi. Mali, mali, mali. Control Z. Dito ng katabi. Toto toto. To. So, i, i natin dyan, no, i-click natin dyan yung, ano, curves. Tapos, pagka-click nyo yan, i-X nyo na. Then, after, nandito, yun, ito sa may taas yun, yung normal. Kunin nyo yung screen. So, yung screen kasi, papaliwanagin natin. Tapos, sa, sa opacity, para pag, ano, kasi pag in-print yan, bababawasan pa yan, guys. No? So, i-50% lang natin. So, ayan na. Di ba, nag lumiwanag. So, ayan na yun, no? So, after nyan, merge uli natin o oh, uli natin. Tapos ay na siya, na. so, pangalan na lang, pangalanan na lang ninyo ulit. Bakit natin inano merge kasi gag ita transfer na natin siya sa ano yang control nyo kayo para mag ano mayroon bang mayroon lumabas na bagong ano i-transfer kasi natin siya sa A4. So, wala dito na lang. A4 is, ano, ano bang size nun, guys? Ito ba yan? 290 by 210. 290 by 210. Meron naman akong sample dito. Tingnan ko na lang. 210 by 297. Oops. 210 by 297. Meron ba dyan? Ito na lang. 210. 210. Pero baligtad kasi ito eh. Uh, ito na natin orientation. Pwede naman yan. So, kahit sige, kahit ano na. Kahit uh, landscape Yan. So, ito. Iyan natin doon. I- Ilagay natin doon, no. So, asa na yung picture kanina. Labas natin yan. So, ito. Ito, ito, ito. ito. Yan. Double click nyo lang yan. Tapos, save nyo sya. For ano? Ay, wag, wag, wag. So, ito palang picture na to. I-move nyo siya dun. Ayan. Diba? Move nyo lang siya. So, kakita nyo ma para may lining na uh, itim sa paligid. Diyan kasi yung kaninang ginawa natin na ano, yung uh, stroke nung huli. Diba? Naglagay tayo ng nasa 3A tayo yung black. Yan yun. Pag pagkinat nyo siya, may reference kayo. So, pag nilagay nyo na siya sa papel, mag-i-ano nyo siya. I-move nyo ng konti. Yung keyboard lang naman yan sa ano, mouse. Ay sa ano, yung arrow lang naman sa keyboard. So, pag dinuplicate nyo yun, guys, no? kasi ayan na yung papel eh. So, dyan natin siya ipiprint. So, ang gagawin natin dyan is Tingnan natin ha, na, kung sumakto, i-control tin nyo muna. Tingnan natin kasi, para hindi sayang yung papel. No? Tapos, pagka inikot yung ganyan, Diba control T? Kunin nyo lang yung nasa gilid. Tapos ship. i shift nyo na. Para yan, uh, nalalock sya. Baga, pagka inanan nyo sya. So, wala nga rin sya guys, no? Sorry, ah. Uh, ako muna to, ha? How? Oh. Parang wala nga kasi sya, eh. So, i-check ko muna. Tapos, mag-duplicate lang ako. Oh, alanganin guys. Sorry, hindi siya po pwede. So, back tayo. Back. Yan. So, yan lang talaga ang ano niya. Ang magiging setup niya. Apat sa isang A4. No? Na papel. So, paano natin i-duplicate yan? Control J lang yan. No? Sa Photoshop. Control J. Tapos, i-click yung ganon. Tapos, -ano yan nyo siya lang. I-move nyo lang konti. Yan. Tapos, ito. Click nyo siya parehas then control J, tapos move nyo siya pababa. yung <laughs> yung natin. Ayan. So. Ayan. So, ayan na yan, guys, no? ayan na yung guys. No? yung na yung pinaka-final na, ano, na layout yung yung invitation. So, yung iba kasi yung to i-print dito. No, ang nangyayari, umiitim siya. No? Yung, kung ano yung apply nyo dito na kulay, is hindi siya nangyayari dun sa, ano, pag pinirint. Para siya nangingitim or ano. Ang ginagawa ko sa dyan, guys, na no, ipa-platin, i-merge im ko ulit dyan, na no? pa-platin ko. Ginagawa ko yung platin na yan para, para mag isang ano na lang siya image. Tapos ang gagawin ko dyan, guys, is, save ko yan as, save as ko yan, Sa save as ko. So, dito sa save as, dito pa rin sa may under ng invitation then Bernadette file who oh, meron dito i-rename ko siya no for print for print na siya so pag for print na siya hindi na siya po photoshop no i-save as ko siya as jpeg so jpeg ko siya i-save yan so pag jpeg siya makikita niyo yung mga picture na yan jpeg so pag sinave ko yan is jpeg na rin yan no so quality is maximum natin. No, tas minimize natin dito. Tingnan natin dito sa so may file na 'yon. So ito 'yon. Kasi yung guys, pagka 'yan, diyan yan natin siya print no. Pag galing sa JPEG. Ano na siya, no? Ang setting niyo sa print lalo ng mga Epson L120 kasi yung gamit ko L120. So pag pinirint ko siya, ano na lang, no? yung print setting doon is i-quality ko na lang tapos kung ano yung papel kung matte ba o glossy yun na lang i-click ko kasi pag sa photo siya titimplahin nyo pa yun tapos pagka hindi nyo kabisado mag-iiba kasi yung texture nung ano yun yung pangit no kaya gina kinoconvert ko sa as jpeg yan guys no piniprint na natin yung ating DIY invitation so mapapansin nyo nagbago yung picture kasi as for our pinsan Palitan ko daw, mali yung nakuha ko. Pero same process pa rin naman yung ginawa ko dyan. Dun sa inano natin. Yung dinemo. Parehas lang yung pinalitan ko lang. Kinat ko lang uli. Gamit yung ano. Yung ob, uh, marquee tool no, na circle. Ganun lang din. Picture lang naman na ano dyan na iba. Yan daw kasi. Yung una kasi mukhang tulok. Eh, mukhang tulok. <laughs> Hindi masyadong cute no. Yan cute na. So ayan 'yon. So 'di ba ina, ina, inano ko siya ah uh, kinumbert ko sa as JPEG no para medyo malinaw yung ano yung para ko ano yung itsura niya dun sa ano yun na talaga lalabas no. So ayan siya. Oh. So, lagyan natin sa medyo maliwanag. Ay. So, ayan. Ganda, di ba? Simpleng simple. So, ayan, kinakat na. Kinakat na natin. Kinakat. So, ano, may ginawa ako. Asan yung iba nito? May ginawa ako, guys, na, ano? Na, yung salak. Ayan, o. No? Yung dun sa may background ng tarpaulin. Kinat ko lang din yan, gamit ang marquee tool. No? Yan. Tapos, sinize ko sya ng one by one. Tapos, naglagay ako ng yung ano na yon yung marker tool na yon di akinat ko siya nilagyan ko siya ng ano ng stroke sa gilid para magkaroon siya na itim yan gagawin nating lakyan ano yan sticker pinirint natin siya sa sticker so ayan siya di ba pinirint natin siya sa sticker so ikakabit natin siya oh, sample tayo isa so parang ganto kasi nangyayari diyan no yan yung invitation na puti lang cute. So ayan yung invitation, maliit. So nalagay natin yan dyan. na no? pinapina niya. No, ayan. 'Di ba ang ganda? <laughs> cute, 'di ba? invitation kasi masyado nang simple pati yung envelope niya kasi puti so nalagay natin to so ayan simple simple lang ayan diba so ayan tapos ito naman yung lock o, medyo ano siya sticker mahirap paanohin dumi ng koko ko diba ba So, ayan. Okay, nakuha ko na. Ayan. Glossy na sticker. So, ayan. So, pag bina pagka ko to, no, wala nang tanggalan yan. tat ibibigay ko na lang yan sa kanila. Ibigay na lang natin to sa kanila. So, ayan. Ay, ang ganda. Oh my God! Wow! So guys, ayan na yung ating DIY na invitation no, ng pang 7 years old. So, maraming salamat sa mga nanood. Sana may natutuan kayo sa ating ginawang uh, video for today. Salamat sa support at kita-kits uli sa next video. Maraming salamat!